Hey guys, good afternoon. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11 Workshop, guys. So, medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog, guys. No? Kung papansin nyo siguro, last nating vlog is like a week ago, 4 days ago, no, guys. So, alam nyo na siguro yung mga nangyari. Nagkaroon kami ng konting sakit, no, guys. After namin magpa-vaccine, no, guys. And now we're okay. Okay na kami. Pero syempre, naninigrado pa rin kami kaya nasa isolation pa rin kami ngayon and papaano rin kami, magpapa-swab testing kami in a few days. So, nag-aabang lang kami na maging okay kami. Ngayon, okay na kami, wala na kaming nararamdaman na symptoms, pero syempre, kailangan magpakasigurado rin tayo, no, guys. So, mahirap na naman na hindi kami matest, bigla kami lumabas, makahawa kami sa ibang tao kung meron man kami, di ba, guys, no? Pero, we are, 100% healthy na, okay na kami. We're just wanting to be careful, no? So, kaya lang kami, mag-isolate na kami ng ilang araw pa bago kami makalabas dito sa bahay, no, guys? So, pero ngayon, okay na, pwede na ako mag-vlog ulit, bumalik na yung energy ko, at bumalik na yung aking, yung drive ng pagbablog, no? So, ito na ulit tayo. And it's about time kasi ang dami nang kailangang i-vlog, no? Ang dami na nakatenga dito sa shop na kailangang kailangan natin na pag-usapan, i-review na vlog, no, na naka-schedule, no, guys. So, before we go on, gusto ko yung pasalamat sa inyo lahat sa walang sawa nyo pagsuporta dito sa 11 Workshop, sa inyong panonood, pag-subscribe, pagla-like, no, pagtatanong, guys. Nakikita ko pa rin yung mga questions nyo, tinatry ko namang sagutin. Tapos, guys, thank you rin pala dito sa nagbigay ng mga The Carpinteros podcast, no? So, thank you so much dito sa inyong napakagandang sombrero na meron pang logo ko, ayan, no? Tsaka itong ating apron na rin, no? 11 Workshop. So, thank you so much, Sir Vincero Carpintero at kay Sir Phil at sa lahat ng bahagi ng The Carpinteros podcast, no, guys? Tsaka, ito, guys, saka na natin pag-usapan yan, no? So, okay, maglala. Let's discuss this tool next time. Pero ngayon, meron tayong ibang tool na i-discuss, no? So, mag-unbox tayo. Merong binigay sa atin ating mga kaibigan mula sa Yojimbo Power Tools, no? Ito yon. So, i-unbox natin itong mga bigay nila sa actually, in-unbox ko na pero papakita ko sa inyo yung mga binigay nila sa atin and let's do a quick review kung ano itong mga items na binigay nila, no, guys? So, let's go. Okay, guys. So, ito yung isang box na laman niya. Ito nga pala, guys. Dalawang tools to actually. So, ito yon. Bale, tatlong package pala. Ito yung tinatawag nila na Yojimbo Budol deal sa Lazada, no, guys? So, kung bibili kayo nito, isang package na siya. And ito yung mga laman ng mga tools. So, unang-una, syempre, ito, yung pinakamalaki. Ito yung kanilang 200 amp na portable inverter welding machine. So meron naman tayong bagong welding machine. Let's unbox this. So, sa loob niya, syempre, may kasama na siyang electrode holder, no, at ground clamp, no. Okay yan, kasi yung welding machine na meron tayo dati, yung top shock galing sa Banggood. Pag binili mo yan, wala pa kasama ganito. Ito kasama na siya. Meron din siya kasamang yung welding mask, tapos ito yung holder nun. Strap. Ito yung chipping hammer, pantik-tik, tsaka brush ang inyong welding. And yung machine itself. So, ito yung machine. Meron din kasamang instruction manual at saka yung lens nung mask, no? Pero hindi natin gagamitin ito, guys. Meron tayong auto darkening helmet, so yun ang gagamitin natin. So, ito yung kanyang welding machine. Ayan, ang liit, guys. Ang liit niya. So, kasing liit siya nung galing nga sa Banggood, yung top shock. Pero ito, instead of made of metal, gawa siya sa plastic. So, mas magaan siya.
And I think advantages din yung gawa sa plastic kasi less yung chance na makuryente ka. So, ayan siya, guys. So, Yojimbo, model YJIW200AXF, portable inverter welding machine, 200 amp, ArcX Infinity Series. No? So, yun. So, isa lang din yung dial niya, isa lang yung adjustan niya, yan lang. It's very simple. At meron din siyang, of course, plug. No? So, mukhang heavy duty naman yung plug niya. Hindi katulad nung galing sa Banggood na kailangan pang bilan ng heavy duty na plug. Ito mukhang heavy duty na agad siya. I hope. So makapal-kapal naman yung kanyang wire. No? So ito yung first box. Yung second box, ang laman niya is a 12 volt na cordless drill. So, let's open this box. Laman, ayun, meron siyang carry bag. Just an ordinary na carry bag, parang eco bag lang. Kasama rin pala yung mask, guys, yung suot ko kanina to. Kasama siya dito. Tapos, ayun, meron 12 volt na battery. Yung kanyang charger, parang charger ng cellphone. And yung drill itself at yung kanyang manual. Ayun. So, check natin yung drill. The drill looks nice. Solid. So, 2-speed. 10mm yung chuck. Sayang hindi brushless eh. Pero okay lang kahit brush siya. Maganda naman yung kanyang 25 yung kanyang torque setting. Maganda yung kanyang maganda yung kanyang yeah, I like it actually. Pero hindi ko trip yung handle niya, medyo malapad ng konti. So kung hindi kayo sanay, medyo awkward siya kasi parang ang taba nung dito banda. Meron akong 12 volt dati yung Yojimbo ko. Ganito rin yung kanyang style ng battery niya. Hindi, iba yung style, 12 volt din, pero hindi ganito yung style ng battery. Mas slim ng konti at mas masarap siyang sa kamay kaysa dito. Ito kasi parang ito, yung gilid niya rito, ito nakaumbok na to. Pag hawak mo, medyo sa kamay mo, medyo awkward siyang hawakan talaga. But that's just me, guys. Kayo siguro okay lang sa inyo yun, no? So, pero okay naman siya. I think it's okay. So, ayan. At, meron din kasama yung pack na dalawang welding magnets. No? So, magnet holder na Yojimbo rin yung brand. So, basically, pwede ka na magsimula ng isang metal working business. Grinder na lang kulang at bakal. Pwede ka na mag metal working using this Yojimbo Budol deal, no guys? So, yeah, medyo okay siya. Maganda yung deal na kasama. Pero sana I wish, imbis na cordless drill na 12 volts, corded grinder na lang. I think mas useful yun para sa mga metal workers. Yung kailang sinama dito sa combination na to. Mas maganda yun. But, enough talk guys. Let's test. Try natin mag-welding using this one, no? So, let's go.
Alright guys, so hindi naman talaga ako expert na welder. So alam niyo na pangit talaga yung welding ko. So wag niyo nang ano yan. Huwag niyo nang banggitin sa comments yan, no, guys. Pero yeah, it works. Gumagana naman siya and I actually like it more kesa dun sa Top Shock. Yung feel ng welding niya is mas maganda. Mas maganda yung buga, no? Ang ano ko lang kasi pangit kasi yung welding rod ko. Ito yung pinakamurang welding rod na pwedeng mabili. Bumili kasi ako ito noon ng mga nung tinesting ko yung Top Shock and bumili ako ng mga 1 kilong ganito. So hindi ko pa siya naubos and it's like the cheapest one. Bili 100 per kilo yata to. So yeah, hindi maganda yung performance niya. I think mas maganda to kung maganda rin yung welding rod na gagamitin. Nihon weld, di ba? Or core weld na ano. Okay siya. Pero okay siya guys. I like it. Magaan siya. It's compact. Hindi siya nagiinit na sobra. Maganda yung cooling system niya guys. Meron dito sa likod. Meron dito sa gilid. No? So okay siya. Okay siya. Okay siya. Hindi ko siya pwedeng buksan kasi naka-sealed pa. Ayan, meron stickers. Hindi katulad ng Top Shock na pwede mong buksan para makita yung loob. Ito hindi pwede. So, sorry na lang guys, hindi ko makakita yung loob niya. Pero I think pareho lang sila ng structure sa loob, no guys. So, ayun. So, yeah, overall, it's a good welding machine. Small but terrible, guys, no? Okay to sa mga gusto lang mag-try or gustong magkaroon ng maliit na welding machine sa bahay na pwede lang gamitin anytime, no? Mag-repair ka ng gate, ng mga grills, no? Any kind of metal work or do sa mga gustong mag-try ng metalworking, no? Na hindi pa ganun kalaki yung budget, no? Maliit lang yung budget nyo. You can start with this one. May kasama siyang cordless drill. Yung cordless drill niya, guys, it's ordinary cordless drill. Hindi natin kailangan testingin to, guys. I'm pretty sure na okay lang siya. It's a cordless drill. It will, since 12, ano lang siya, since 12 volt lang siya, okay lang to. Usable lang to guys sa kahoy and some tin metal. No? Huwag nyo gagamitin ito sa concrete, sa semento. Pero kung sa kahoy lang, pag-screw or tin metals yung inyong gagawin, aluminum, ganyan, this is more than enough, no? Para sa inyo. So, okay na tong combination na to guys. So, yun. Kung interesado kayo dito, lilink ko lang sa baba kung saan yung sa Lazada, ano nito, link nito. And yeah, check it out. Check it out guys kung interesado kayo na sa isang compact, very small, very lightweight na welding machine pero capable pa rin, no guys. So, this is a good one. I think ito yung mapupunta sa isang maswerte nating subscriber next month, no, sa 9/11, 11/9 celebration natin. Kaya sabi ko may bigay tayo ng mga tools, isang metalworking at isang woodworking package, no guys. So I think ito isa ito sa mapupunta doon sa metalworking. Sa tingin ko, no? Pero hintayin natin, abangan natin. Baka meron pa ibang dumating mula sa ibang sponsor, no? So, pero kung wala na ibang dumating, ito yung tool na ipamimigay natin para naman sa mga metal workers, no guys. Kasi kompleto na tayo para sa woodworkers eh. Ito na, andito na. Ito naman yung para sa mga metal workers. So, yun. Okay guys, so thank you so much for watching, no? Sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito. Sana may natutunan kayo, no guys? And I'll see you guys again next time. Ito ulit si Jean. This is 11/9 Workshop. I'll see you guys again. Adios!